Ito na po siya mga bay. Nilagay na natin yung block dito. So nagdala tayo ng dalawang dowel para ma-shift natin yung kuha talaga yung 50cb na circle mga bay, para hindi tayo tansya-tansya na lang. So yan po ang sinasabi ko sa inyo na pinamachine shop ko rin ang aking head para naman lahat safe na yung pagkagawa nito mga bay. Hindi na mahirapan yung mekaniko natin na gawa pa ng chamber. So yan po ang tinatawag na chamber. So ginuhita na po ni Kuya Sumbing para na ma-perfect talaga yung butas na gagawin mga bay sa machine shop. So dapat kung kayo ay magpa-reslave, sana dapat ikasama mo na yung head para hindi ka na mahihirapan pag sit up, 'di ba? Yan po. So binunot na po ni Kuya Sumbing mga bay. So ngayon, layo kay diha dili dool kayo. Kani mong kuan di dara na dapit pakong gyapon da. Kaya nga sintuhan na niya kanya maigo gila siyang pa na haom kay na kay mo na yang black. Yan po ang ginabutan ni Kuya Sumbing. Dapat yun talaga ang gagawin. Dapat yung head at saka black magkasama talaga yan mga bay. So magdala kayo ng dowel para goods na goods. So ito po, sinasalang na po ang ating head para makikita natin. Yan, ina-align pa ni Kuya Sumbing para naman patas yung pagkatabas sa tinatawag natin na chamber mga bay. So ganyan talaga. So expert na expert si Kuya Sumbing sa mga ganyang gawain mga bay. Matagal na sa larangan siya sa mga ganyang klaseng gawa sa motor mga bay. Noon pa, di pa malaki yung shop down niya, yan na talaga ang gawa niya. Let's go! Dito na yung makurat. Maganda niya kay. Sino nga lang yung nakuha. Kita ng double. Ay, sobra na. Layo ra. Sakto lagi na siya. Sakto ra na. Kita ng katag. So, ginipakong ba? Yan, no? Sobrang gamay galang kayo. Pakyong nila, pakyong. Ay, okay ayo. Okay, so ako. Dito lang, whole body. Whole body. Gusto mo yung mag-ibig sa libon. Ito. Parang ito sa
kanina, libre 150 tao, no? Ako may magtao na. Hindi, ako may magtao na. Wala, bulimit ka. Bulimit pa ka, bulimit pa ka. Kung pata, pagkata kanina na po, kay taas na to. Gusto siguro. Libre lang, libre. Pagtukod lang siya para ikaw na itawad. Pagtukod lang siya, gusto kang libre-libre. Ayot, ganito na yung itlog. Ayaw ka nagipaglayan ba? Paglayan, itas tulay, tama, letra. Ako ang ikagaguyod rin. Itas tulay man lang na yung kapasya. Yes, pula tuloy, kinakuha na ba ka na? Hamis kayo, hamis. Hamis kayo. Yeah. So ito na po siya mga bay. Grabe. Perfect mga bay. Goods kayo. 5CB ng circle. Kuhang-kuha mga bay. Basta machine shop. Grabe. Masasabi mo talaga na goods yung trabaho ni Kuya Sumbing. Grabe, maayo kayo. So, yan mga bay. So, ready na yan. Ipa-assemble na natin. So, ito yung block natin. So, ipapasimbol na natin tong head natin mga bay. Para goods na ang ating nginging mga bay. So, 5-7 sit up. Let's go!